Yes, pupunta dito. Dito pala nagbabayad sa loob. Sure. Ah? Hello. Oo. Tatlo. And so, eto na nga. Nagbayad na kami sa 50 pesos ang entrance. Dito kami nagbayad sa loob ng hardware. So, ngayon, aakyat na kami. Let's go! Tour! Yes. Koy-koy sa aking vlog. Charot. And, aakyat na nga kami sa hagdanan. Ay, aray ko. And so, magsisimula na tayo ng akyat. This is my favorite. Hello Kitty. Dito muna tayo sa first floor. Ay, ano to sa first floor? Wala. CR siguro to. Ano ba ito? Ay, wala. CR. Akyat tayo. Let's go! Akyat sa stairs. Siyempre, ako, I think. Ay, may tubig pa. Yan. Oh. Ito pala ang Hello Kitty. Yan. Come here. Nagsisimula na talagang Hello Kitty. Wow! Oh. May ano sila, may Hello Kitty manda. Na, ano tawag nito? Sink. Hello Kitty. Hello Kitty sink. Pastikan sila doon. Siyempre, ayan. Come here. Swimming pool pala to, guys. Nagulat ako. Oh. Swimming pool. Ayan. Oh. Ayan. Siyempre, ikutin ko itong Hello Kitty. Swimming pool po.
Picture ko ni Anay. Yes. Kasi ako po. Ayun ang camera. Ang tarang sawa mo gabi. Hindi maano. Ay, nagalitan to. Ayan. 1, 2. Isa pa. Ang ganda dun, oh. Siyempre, ito pa. Dito pa, oh. Pa. Ano ba? Ang init. Ito tayo. Sara. Ay, so tapos na ako dito sa pool. Nakababa na ako. Dahil sa baba. Ang gamit ko. Ay, pwede yata magluto. Charot. Lagay ko muna dito yung bag ko. And then, dun ako. Mamaya sa akin yan. Siyempre, ano ako dyan. And dito, more Hello Kitty. Ay. Ayan. Dito red. Ay! Wait ka lang. Pipicturean kita dyan. Ganito muna ako. Ikot muna ako. Kahit isang sulok, Hello Kitty. There. Ayan. Ah, dito pasukin natin. Maraming teddy bear. Wow! Ang ganda dito. Ano? Pwede yatang bumili, hindi? Pwede. Sabihin mo yan. Yes. Wow! Yan. Wala ba mga price? Oh. Ah, dito yata yung ano, cashier. Wala na mga ano. Ayun pa, oh. Wow, ang dami. Wait lang, akit ako sa taas. Bago mag pictorial. Wow. Nantalo. Akit tayo sa taas. Let's see what's upstairs. Wow. Ito ang view dito sa taas.
Ayan. Ooh. Then, parang may ano dito, ang tawag nito, veranda. Nakatingin sa inyo si Hello Kitty. In fairness. At dito, pwede kang, wow, my room. Pwede kang matulog pala dito. Keme-keme. And then, may couch dito. Salamin. Salamin. Sabihin sa akin. Maganda ako. Siyempre, nakakandado. Wow. Walang laman. Of course, dito may mga Hello Kitty. Yes, you know. Oh. Diba? Tapos ikot natin. Yan yung full view. Yan. Diba? Siyempre dito may couch. Tingnan natin. Pwesto ko dyan ang aking camera. Here, upo ka dito. Yan. Yes. Pa! Ganyan. Ang tawag ko. Titingnan ko dito kung ano meron dito. Palabas na to. Yan. Dito rin pala ako dumaan. Hindi ka na palabas na pala. So guys, bali ito lang, ganyan lang lahat. Yung buong bahay ng Hello Kitty. Palabas na tayo. Kasi magpipictorial tayo sa labas. So, try nyo rin pa siya lang, mga Hello Kitty lovers. Go here in Hello Kitty in Sara. Hello Kitty's house. In Sara, Iloilo City. Iloilo lang pala. Kaya ko mali. Yan. Tayo. Sima tayo dito. Dito may gazebo sila dito.
Pwede kumain. Pwede at magluto. Ah. So guys, that is for Hello Kitty house tour. Bababa na kami. Bye-bye Hello Kitty. Charot. Dahan-dahan tayo sa pagbaba. So guys, thank you for watching. See you in my next vlog. Bye.